Hoy! Kumusta niyo mga Maginoo? Ngayon, dadaanan natin ang mga Maginoong memes ngayong linggo. Pag nag-tissue ka, talo ka. Hindi ka talaga tumawa ka, talo ka. Dahil ibang natutuwa habang pinapanood natin ang mga videos ito. Kaya atin nagsimulan. Hindi na ako magbibigay ng buhay dyan. Lagyan mo lang akong maraming tissue sa gilid. Pao, yun na yun. Galing kay Francis. Antay-bastos yung bote. Hindi tayo dyan tabag. Ako ang panalo sa huli. Paano ko na-shoot kayo sa gitna eh, no? Kaya mas gusto ko sa ano nangyari. Pero pwede na. Hindi na ako choosy. Sunod. Galing kay Arpeled. Mo parang party, hindi ba? Artista! Yes, yes. Ano tawag niya sa akbay mo? O, nauso na naman yung akbay na yan. Yan! Ay, nagtatanong Wala lang. pa. Yan ang akbay Distancing. ng host na umakbay sa isang babaeng may birthday at hahalikan pa niya sa pisngi. Salsala ko. May pahabol pa leche. Mata ng isang agila. Palakpakan na si Kuya Philip. Iba talaga may alam. Talaga yung Felix. I don't give a fuck who talk behind my back, cause the bitch knew better than to let me hear. Uy! Sarap! Agat naman! Kumain ng isda yun. Nice. Buti na marami tayong tissue dyan. Sunod! А теперь, девочки, показываем, чему мы научились. Lalaki ba yan? What? Huwag kang titingin sa taas. Titigan mo yung... Tigan mo ako dito ng Halo. Dahil ako'y nakapagpigil sa ating kabaitan. May mga Maginoo. Yala kay Christian, I have two side. Putang ina. Diba? Hindi mo alam magiging bastos ba ako, magiging Maginoo. Hindi ko alam. Mag-aaral ba? Hindi ko alam. Di na ako makapag-isip. Lahat ng dugo ko nasa ibaba. Sunod! Napunta ka sa likod ng tindahan ng donut. Saan ako Titan ba to? Ito effect na to. Pero nakita ko na to eh sa ibang mga videos, mga foreign na videos. Parang ginaya na lang yan. Sunod! Nadali na dyan yata. O diba meron ka ng kiddie meal sa loob dyan? Congrats sa inyo dalawa. Alabas siya si Pig Hetty. Sunod! Kay Alex. Nindot ang imong lawas. I thank you. Or lami ang... Oten! Love you! No. Uy! Bastos ka na naman, Tito! Huling-huli ka! Alam mo, marunong na ako mag-Bisaya. Lami, Oten. Tsaka alam nyo ha, nakakasabay na ako pa dahan-dahan sa mga Bisaya memes. Sunod! alam ko yung original nito. Nakabukas yung flashlight. Ang tanga eh. Bermans! Ito si Marichan, lagay mo sa gilid, pao. Kukunyari pa siya inaantok. Pero gising na gising ang kabastusan. Merry Christmas! Sunod na paaga, regalo. Yan kay Yamit eh. You got Yeezys like this. Si Billie Eilish. Nothing hurts. I like you cut, G. Hirap ko na yun eh. Bastos ka talaga, literal. Galing yung additional hour. The 4 horsemen of praise and Calvo. This. O pala diba, paghiwalay na siya. Kalbong may bald, Allen Calvo at bald na may kalbo. Napakaraming kalbo. Sa alam ko lahat, bastos. Pero lang syempre si teacher. Napakaganda edit. Sunod. Galing kay Gen Z. Liyawa. Nako, lami na naman ang gusto ng laming Oten. Darang santol o hanggaw. Lahat nag-i-interconnect sa kabastusan. Ayan, bigyan mo siya na pagtalupin mo. Itong nagplato ha. Ayan, para di na. Total, hindi ka patuli. Pwede na rin yan. Sunod, galing kay Jopel. Ano to? Okay, looking for bulk buyer. Karon para ugma. Hindi ka right? Lami Mga egg... mga eggplant. Ayan, maraming gagamit nito. Mga babaeng malungkot. At malamig ang gabi. Sunod! Link start! Sige, nagugutom ako ba ka? Sana all. Puta, fiction lang lahat yan. Gumising ka.
sa kabastosang yan. Yan. Kaya buhay pa ang GMA. Alam nila ano yung importante. So, hindi. Sunod. Nakidar yun. Matang lawi! Kaya mahilig sa mga hayop si Kuya Kim eh. Mga asal, hayop din. Sunod. Kaya like Renz. Okay, bastos na naman. Wholesome naman pala. Ikaw, isip mo lang yung bastos, pero hindi yung meme. Sunod! Galing kay Lawrence. Oy, magbabati na yan! Magbabati na yan! Magbabati na yan! Gabi-gabi! Magbabati na yan! Pag hindi ka makatulog. Magbabati na yan! Ito na nga! Pipilit nyo ako eh. Nadali lang nga eh. Ayaw ko sa lahat, pinipilit eh. Simulan na nga ito. Sunod! Galing kay Ponsipol. Yan yung mukha niya eh. Naalala ko gano'n na gano'n. Magbabati na yan! Magbabati na yan! Huwag ka mag-alala. Mas onti dyan yung kaya ko ilaban. Tanggalin mo na lahat ng t-shirt dyan. Huwag mo nang bilangin pa. Effort lang. Leche. Nakakabati mo yan. Hoy! Magaling yung mga daliri po. Kaya namamangha ang mga babae. Magaling finger skills. Galing kay John Falconet. Steve, you've gotta help me. Oh I'm my stuck. Alam ko kung saan galing iya na yun eh. Wala. Subukan natin hanapin. Are you seriously watching porn by yourself? Nah, I'm with my... Hey! Di kami bastos. Kung mahanap. Sunod, galing kay Kitobo. Okay, doon na tayo pupunta ha. Ang ganda no, heart niya ha. As in... Yep, lagi mo papupuntahin sa bastos. Okay, takpo mo na yan. Di na pwede pakita yan. Madedemonetize. Kaya pala niya may members versus sa ilalim ng mga harang. Maraming sa... Di ba pagmahal ka niya kahit bastos ka, she's the one. Sunod. Wow ba? Ay, ako si Lola may asim pa. First time ko ba ito pag gumamit ng filter. Leche. Sunod na. 13-year-old boy is happy to start puberty. Yeah! Magbabati na yan! Kasama yan sa buhay natin. Okay na, maliit na ano lang yan. Maliit na harang lang yan sa saya ng magbabati na yan. Ano to? Pare. Pero sa pare ko ng religiosity. Anong boys na ginagawa niya? Natiguhin mo ako ng rosaryo. Duality of women po. Ano ba? Equality naman. Kaya ba lagi nakaluhod ang madre? Sabi ko na eh, kasalanan na naman eh. Sige, mga admin, mangolekta lang kayo ng mga sumalangit ng mga memes dahil mukhang dito natin tayo papunta. Sunod. The audacity of these women of sexualizing the men, ha? Ang babastos yung lahat. Galing kay Michael. Stop sexualizing. So true. Forgive me, Daddy, for helps. Makasalanan. Basbasan. Basbasan ng likido. Sunod. Puro makasalanan na to. Akala ko bastos lang, hindi kasalanan. Sarap ba? Okay lang, marumi ka ngayon eh. Buong mundo marumi ngayon eh. May COVID eh. Okay na yan. Yan ang ginagawa na nakararami ngayon sa likod ng mga pinto. Sunod! Kaya nanood ako Olympics eh. Aray! Ang Hoy, wag mo ko tignan sa mata. Ano ba? Ano ba? Itong babae ito, bastos eh. Ano ba yan? Respeto naman sa amin. Stop sexualizing us, ha? Kailangan talaga i-zoom in. Okay, sige, tigil na natin yan. Sunod.
Wait lang, di ba artista natin to? Bakit nasa Indonesia ng meme page to? MILF. Nice edit, palakpakan. MILF ba talaga yan? Yung Milo nila? Pighati. Di totoo. Di ba si ano to? Alam ko na, saan ang gagaling ang gatas para may pantimpla. Magbabati na yan! Magbabati na yan! Sunod. Ito na lang gagamitin kong background natin. Ay, kilala ko to. Yung magaling na comedian. Sana all. Copyright, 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 yeah, copyright, copyright. Where I belong. Hindi makakapagbate. Nauna ko siya napanood sa Kung Fu Hustle. Gustong gusto ko yung role na doon. Tawan-tawa ako talaga doon nung kabataan ko. Sunod! Okay lang baliin yan basta hindi sarili mo makakamay. Pagod na to makakamay na to. Panghuli. 5, 4, 3, 2, 1, Tanggalin. go! Basta speedrun. Ito kami lahat ngayon. Dinadaan lang kada video. Okay, tama na. Babatakin mo muna nito. Tapos pipisilin mo nito. Para ma-unhook. Natuturuan ko kayo. Ano ba? Alam ko yan. Go back over your side. Isa nga, tinititigan ko lang, natatanggal din. At doon nagtatapos yung nagustuhan nyo ba? Kung gusto nyo pa ng mga maginoong mga memes, huwag nyo ba tayo like, share sa mga banal nyo mga friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Ginoong Paulo lang mamaalam.